Kaya na spray. Paringan pa rin ang spray. Kuha na ito. Hindi na matatakas sa stainless. Ano saan yung bahay? Hindi ka po. Gusto ko kusog-kusog pa rin na eh. Pabinta. Kaya sulang ka ba? Pagputol mo sana. Pero Ang pinto.
Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe.